Good morning guys! Nandito tayo ngayon sa bukid ng Bibiraw. At ngayong araw na ito ay mangunguha kami ng pako na commonly matatagpuan dito sa bayan ng Daet and some parts of actually sa buong Bicol kasi ang klima dito is medyo maulan. So talagang tumutubo yung mga ganitong halaman na kalimitang nakikita dito sa Bicol. Hindi po ito itinatanim normally ng mga magsasaka. Tumutubo lang talaga siya kung saan saan. Usually sa mga malalapit sa ilog, sa mga bukid na kagaya nito, yun, doon natin siya matatagpuan. At actually masarap po talaga siyang lutuin. Try natin at tara! Marami sila dito, tabi-tabi silang tumutubo. Madali lang silang kunin kasi kailangan lang, pag hindi ka sanay, kailangan nakapansaton, nakamanggas kasi makati talagang manguha nito kasi di ba? Lalo na yung mga hindi sanay sa bukid. So, kailangan ako naman kasi sanay ako sa bukid kasi ito yung lagi naming ulam. Ulam. Umaga, tanghali, gabi, joke lang. Ito may nakita kaming bulaklak habang kumukuha kami ng pako, no? Actually mabango siya, pero hindi ko alam yung tawag dito. Pero nakikita ko siya ginagamit ng mga nagtitinda ng sampagita. So ayun. Mabango siya, guys. Mas mabango pa sa jowa mo. Oo. Matang itim-itim mo na. Dami-dami ko pa naman pinaturok sa yung gluta. Masyado ka nagbibilad, pasaway ka. Ito, yung itim mo na. Okay na. Yan, may mga pa tayong puso ng saging. Ito. Tapos na akong kumuha ng pako at medyo talagang mainit na, mataas na yung araw kaya tara, uwi na ako. Tama ka. Ayan guys, andito na ako ngayon sa bahay and gagawin natin, lulutuin na natin. Pero bago na po siya lulutuin, bibigyan ko muna kayo ng konting trivia or konting kaalaman sa gulay na pako. Ano ba yung nutritional benefits? Most commonly kasi 'di ba, ang mga tao kumakain lang sila without knowing kung ano ba yung nutritional benefits na meron ang isang gulay o ang isang pagkain.
So ayan, himayin na natin siya. Habang naghihimay, magkwentuhan tayo. Konting trivia lang. Itong mga pako na nakuha natin, rich in fiber siya. So pag sinabi natin rich in fiber siya, maganda siya sa healthy diet. So sa mga nagpapapayat, maganda siyang kainin. Pangalawa, rich in calcium. Pag sinabi natin calcium, most often di ba na kukuha natin yung calcium sa pag-inom ng gatas. So it means kapag kumain ka ng pako, para ka na rin uminom ng gatas. So ang calcium ay para sa mga bones natin at sa ngipin. And pangatlong mineral is phosphorus. So ano ba ang phosphorus? Di ba yung phosphorus yung nag-a-assist sa katawan natin na i-burn yung mga carbohydrates tsaka yung mga fats. And then lastly is yung iron. So yung iron, kapag ka, di ba yung iron, tinitake natin siya kapag weak yung katawan natin. So it carries oxygen to the essential parts of our body, yung iron. May sugat ka, mas mabilis humihilom ang sugat mo kasi meron siyang property na mas nagpapabilis na paghilom ng sugat mo. Kaya kung heartbroken ka or broken hearted ka, kumain ka ng pako. Ayan, after ko na siyang nahugasan, ayan na siya. Papakuluan lang natin siya ng more or less 2 to 3 minutes para sa ating dish. Ano ba yung dish natin? Yung kinilaw. Lagay na natin siya. So ito yung ating mga ingredients para sa ating kinilaw na pako. Una yung sibuyas, pangalawa yung asin, and pangatlo yung ating suka. So actually tatlong ingredients lang yan. Wala na tayong ibang nilagay para hindi masyadong complicated yung lasa, syempre. Pero kung meron pa kayong ibang gustong ilagay, pwede naman. Base sa inyong panlasa. Hi guys, thank you so much for watching my videos. Please don't forget to subscribe my channel and click the button below to subscribe for And guys, thank you so much for watching my video. And medyo nakahiga na ako kasi napagod ako eh. Salamat po sa lahat ng nanood. Paki-subscribe na lang po. Click the subscribe button. And also the bell button para mapanood niyo po yung mga susunod kong mga videos. Maraming salamat. Bye-bye.